mahaba lang kilay niya. Yeah. Kasi Reply mo, ngisihan mo. Sabi ko kaya pala, malapit ka na. Manghikay eh. Alos, isang bulati na lang yung nakapirma eh. sabi ko kay Kalbo, kumusta na? Sabi ko, okay lang, mahabang buhok. Ano sabi? Kuya Kalbo, kumusta ka na? Sabi ko, okay lang, mahabang buhok. Dapat sa'yo mabang baba. Sabi mo ito, paano na, palago na. Kapatay ba? Nakapatay ba? Ay, Amanda.
Salamat. Mga sir. Lagi pinapunta eh. Lagi pinapunta. Kita din ba? Ano naman? Hindi ako kumanta eh. Hmm? Sobrang Okay na yan? ha? Okay na? Hindi ano ko man kayo. Eh? Eh, in ko muna.